Hindi ordinaryong version ng kare-kare o natikman ng seafood kare-kare ang bumida sa hapagkainan sa San Fernando City, La Union. Tunay ngang with a twist dahil gumamit lang naman ng mga sangkap gaya ng suman, gata, mani, at bone marrow. Pinaghalo-halo lamang ang mga ito sa kaibinalot sa lumpia wrapper. At saka i-deep fry. Sa final touches naman, kasamang ihahain sa serving plate ang oxtail at iba pang naglalakihang buto na may bone marrow. At para masabing kare-kare, binuhusan ng special sauce na gawa sa salted egg at peanut. Ang tawag sa putahing ito, kare-karne. Kasi mga kari-kari ma'am, kasi mga kwan lang ma'am, normal. Mga oxtail, gano'n lang. Para kakaiba ma'am. It makes sense naman kasi yung pangalan ng dish niya is kare-karne. Diba? So, kumbaga, understood naman na yun na yung kare-kare niya is all meat. Though, ang nag-stand out sa kanya is yung peanut. Kasi may peanuts siyang hinalo. Okay, so kakaiba to kasi ito lang yung kare-karing walang gulay. Pasok naman kaya ito sa panlasa ng mga bisita? Very fusion yung ginawa niya. Tapos, yung bone marrow, hinalo niya, makes it more flavorful. Tapos, syempre, may peanut. Tapos, yung kanyang sauce is may salted egg. Hindi siya gumamit ng alamang. So, ang ginamit niya na pampaalat is yung salted egg. Asang kinailags kasi dito is The peanut. Peanut, yes. Tapos, ang maganda pa niyan, he used the local product of the city of San Fernando, which is yung peanut butter ng Barangay Kaparwan. At dahil mainit na rin ang panahon, ipinatikim din ang halo-halo na bukod sa mga nakasanayang sangkap, meron ding halong nata de coco coffee flavor, native sabaw with cinnamon at cream cheese with condensed and evap milk. Talaga namang sobrang tamis. Nalalasahan ko yung munggo na may halong parang nagmimix yung coconut at saka munggo eh. 9/10. Since ma'am, foodie lover din ako, so ang number one na talaga in-explore ko din yung mga different combination ng pagkain. So yun. Experiment ko yung halo-halo na with munggo and peanut butter. Parehas na may sangkap na mani ang dalawang putahe. Isinusulong din kasi ng lungsod na mapasama sa kanilang One Town One product ang mani. Ang paggawa ng sariling bersyon at fusion ng mga putahe ay nakatutulong din umano para mailabas ang creativity at resourcefulness. Halimbawa na lamang ng paghalo ng mga sangkap na tira o di kay sobra ang supply. Joan Punsoy, Balitang Solid North.